Bali mga birds ko atoy. Pugon nga impadaga. Ako na da. Di ba sakta dyan, Kyle? Tinay, para siya ay. Nga, isang sustain, gamitan. Pero rugyaran na nga kalyanan natin daga na po. Kalau rin yung pinagdiri ka. Wala ko, sumpir ka mo kanya. Ay, may nagyo. Walang gay. Damdama ito. Ako itambot ko na. Kalinda. Mga birds, di pugon ng impadaga. Kana testing dai kuan. Okay. Tapos sa ato ini buti rukib na. Tapos sa ato ay kasla nagbungor nga nagpa-triangle bakas din eh. Ay sa tambot to na sa tanay kalyenda. Lumusot na ito dahil may banger. Shoutout kaya magiti ko para ramig tipugon. Tagititi ko bitiran sito yan may nga talaga nga umaramig tipugon. Magayam. Nakikita yung tanong isakton. Dahil silyasing nga ikabel. Tanong kami nuhan nga eksakto magkiwar ka. Tunga-tungaling. Gusto dyan, Kyle? Ito nga dapat aja silyase. Ako ay suna. Ag-fitting isunat tinte abot na apaw. Tata. Iso nga kirkirkiran dati igid na tidaga. Hindi abot na pagsungawan. Madalam. Mga ako Narabok. Ang nagsigata na. mga 2 feet. Kadalam ato mga birds. Unag. Dan. Hindi makita.
Dan, ngitan. Beda ko kan. Datang nih. Mga birds. Ato yung pagkuhanti silyas eh. Ato yung pagsungawan. Ito nga banda nga magnaadya asok. Ito yung mga rumarisunan. Lagi tati ikabil nga tambot suna. So ato na po ato yung pagsungrudan. Kalkalindan. So sidig lang isuna. Mano lang, may sadangan lang ti kuha na, gap na. Dati ti may sa kaumpay gani may sadangan natin eh. Dati ati may sadangan. Basta lang, kada yu ati tambot suna. At ako kagudwa lang. Nah. Binya ka dahil dahil kay? Muriel. Sa atan ay pagkuhan di apoy. Mga birds. Ito, shout out kay Uncle Kulyan yung nakarang video. Nandito siya ngayon. Ito yung ano, gumawa ng adobo, ala Kulyan. Dapat na ito ba yung kanilaw niya? Wala mo. Wala. Kaya nakita ka sila say. Nakagipasabot kayo ito. Ay, yung nagpasambutan niyo dahil. Kayo mo mga... Ito dahil natin suranan. Kayo mo ng... Patak pa naman para gano'n. Sabaw. Ulit ka siya. Tayo natin nalaksa na baba. Kaya gano'n. Ipalit din na! Ipalit din na! Ipalit din mo! Ipalit to! Daitan. Lagi tambot sunan mo birds. Balik naman sa baso-baso, bawal. Ito, malaglipas. Ito. Isa ito ba? Bawal, bawal. Bawal, ano, dagdag-dagdag. Bawal kan eh. Ako ka ay kini. Ay mga natin, lansa lang ha? Lansa lang 1/4. Ay, piso. Ano na yun? Sudah itu ini juga. Pansin nyo nadadalam dito sa daan. Tapos ito ay medyo babaw. Tapos sila dati bantay natin eh. Bantay natin.
Gamot ano So ba? dati pagsumurudan ato yung abot. Hindi na piligan na. Magpapligan na. Magpapligan ta niyan. Adi sa kaya to, adi pinangarunda. May panangaronda pa eh. Ato titang butsaw. Apaw. Kung nakasama ka ba ang mukot na sa sisi ng staffer. Sumurudan na yun. Mo confirm nga successful. Ano ma? So gamitin nga pagsumurod mga boards. Dahil bunga ng ano, palm tree. African. Yan. Mukhang rodandan, birds. Umadala na ako. Ba sige. Awan ta. Ay. Dito yung ganti ko atin na, sabaw. Paglan niya sila. Basta tayo pinagsungurod mga birds. Dapat rumarte asok dito eh. Puyutan. Oras nga rin morte asok tita. Okay. Goods na. Balin po yung tanatangkain. Sumultop ba? Ha? Sumultop ya. Nasimultop ba ito eh? Good sen. Kadan na eh. Ayan na. Lumalabas na. Ayan, bumarin. Tasok na. Sindoy din. Uy. Ayan o. Hindi ko alam kung nakikita sa camera pero yung apoy gumaganon na. Ayan o. Matanaw. Bigay sa punata. Ang pang-testiwan talaga sa sumultop. Ang tamo na pa. Ayan. Okay na yan. Okay na. Goods na mga boards. So ganun lang. Yung ano. Wala na naman pag tinanggal yung ano. Ayan o. Simultop ba yan? Up, successful. Yung pugon ngayon pataga mga boards. Ayan. So alam niyo na kung paano gawin. Medyo napautmot nga ramigin kakabsat kay ano. Ata siguro may sa oras. Nga inaramig ating nga pugon. Sold. Sold. Okay na, goods na goods. Yan mga birds. Salamat sa panonood.